Ayan, good day sa inyong lahat mga kabakyard. Ayan, samahan niyo po ako ngayon na mangolekta ng itlog ng mga Brahma natin, no? At papakita ko sa inyo yung mga laman ng ating incubator kasi kagabi ay may mga napipisa na po dun sa mga naisalang ko dati na Brahma. So, ilalagay ko sila sa kulungan nila at ngayon naman ay kukolektahin ko yung mga itlog ng Brahma natin. So yan yung mga alaga natin dito mga kabakyard. Naghagis ako ng fins nila. So yan, puntahan natin yung ating Brahma mga kabakyard. So yan, bago ang lahat mga kabakyard, ito yung mga ililipat ko ng kulungan, no? Dito ko ilalagay yung mga bagong pisang sisiw natin sa incubator at sila hanap ako ng pwede nilang mapaglagyan, no? Kasi hindi sila pwedeng isama dito sa mga ano natin, sa mga magto 2 months na sisiw, no? So yan. Ito na yung mga sisiw natin dito. Pwede na silang pakawalan mga kabakyard. Ayan. Ayan. Nakawala na yung isa. At dito naman yung mga upgraded chicks natin at may mga pure na Brahma. Ayan sila mga kabakyard, no? So yan, yung mga ayan no, mga Brahma natin, yung may mga balahibo sa paa, mga kabakyard. Ayan. Yung mga bagong pisa ay hindi rin pwedeng isama dito mga kabakyard, masyadong malalaki to para doon, kaya hanap ako ng kulungan nila. Ayan. Tapos mamaya mga kabakyard, meron ako ipapaship na incubator. Kagabi nga po pala ay ayan, iba yung boses ko dahil naka face mask ako mga kabakyard kasi katatapos ko maglinis ng kulungan ng Brahma natin kanina. Kaya napansin ko na may mga itlog na pwedeng i-harvest. Kaya samahan nyo ako mamaya, kukunin natin yung mga itlog, no? Kagabi nga po pala mga kabakyard ay may pumick up ng ating incubator, no? Galing Gimba. So Gimba, Nueva Ecija mga kabakyard. Ayun, pinick up niya kagabi, no? So ngayon naman is magpapaship ako ng incubator natin at ipapasilip ko sa inyo mamaya, no? Bago ko ipaship, ipapasilip ko muna po sa inyo. So yung mga sisiw natin dito. So yan, face mask ako ulit dahil maalikabok dun sa loob ng ano, ng breeding pen ng ating Brahma, mga kabakyard. So ito yung paglalagyan ko ng itlog nila. So yan, mga kabakyard, ako mapapansin nyo, wala dito yung isang Brahma natin dahil naka-confine, no? May sipon, kanina napansin ko po, kaya hiniwalay ko muna po, no? So ayan, yung dalawang Brahma natin dito. Kaya ano, kunin ko muna yung mga itlog. So yan. Kanina ay naglinis ako dito kaya nakita ko yung mga itlog nila pwede na isa lang sa incubator. So yan, yung Brahma natin mga kabakyard ay ano, dalawang klase yung itlog, no? Kung makikita nyo po, ito yung itlog ng bagong bili ko na Brahma, yung white, no? Isa lang po yung itsura ng itlog niya. Ayan, lagi patusok. Ayan. Tapos, yung itlog naman ng, ayan o, ito pa po. Itlog niya pa po ito. Ayan, madumi nga lang. Ayan, pati ito, itlog niya po ito. Ay, hindi, dun sa isa to. Ayan, ayan o, may papansin niyo mga kabakyard, iba. Ayan, ito din dun sa isa, yung sa aking buff, no? Lagay ko muna dito sa tabo mga kabakyard para mahugasan ko sila bago natin isalang, no? Ayan, lalaki po ng itlog nung bagong bili natin na Brahma. Lagi patusok ang itlog nun mga kabakyard. Ayan. Tapos
Ito, isasalang ko na. Ayan, quick update lang tayo dito mga ka-backyard dahil nga magpapaship ako, baka maabutan ako ng ulan, no? Ayan. Ayan na, kinuha ko na yung mga itlog mo, ha. Ayan, mga itlog ka pa ng madami. So, ayan mga ka-backyard, ito, hugasan na natin at magsalang tayo. Then, kuha tayo ng mga sisiw. Harvest tayo ng sisiw sa ating incubator. So, ayan, nandito na tayo sa likuran mga ka-backyard. Kuha lang ako ng karton na pwedeng paglagyan ng mga sisiw natin. Ayan. Pwede na muna siguro sila dito. Pansamantala. Kasi nagmamadali po ako, no? Baka maabutan ako ng ulan. Papaship ko lang yung ating incubator. So, ayan. Check natin kung ilan na napisa, mga ka-backyard. Uy, patay ka. Uy, huwag yung tutukain. Kinukuha na nila. So, yan, check natin yung incubator natin. Ayan, meron akong nilagyan ng tape dito dahil naalis yung konting shell niya. Alisin natin itong mga pinagpisaan. So, ayan mga ka-backyard, kunin na natin yung mga sisiw natin. Ayan. Lagay ko muna sila dito sa karton, no? Ayan, dyan muna kayo. Mga to. Durugin natin. Kinakain din yan ng mga manok, mga inahin natin, mga ka-backyard. Dagdag yan sa calcium nila. Ayan. Pampatibay ng eggshells. Ayan. 4. Lima. Lima yung napisa. Ayan, 5 yung napisa mga ka-backyard. Check nga natin kung meron pa ba. Baka meron pa. Pero mukhang wala na, no? So, ayan. Ayan yung mga itlog natin dito, mga ka-backyard. Ayan. So, ayan, no? At takpan ko muna. Hindi ko pa kayo mailibot ngayon, mga ka-backyard. Pinasilip ko lang sa inyo itong ating mga bagong pisa dito. Ayan, no? So, mamaya ko na sila sikasuhin pagdating ko, no? So, takpan ko lang muna sila dito, mga ka-backyard. Ayan. Kasi, ako ay magpapaship pa ng incubator. So, ayan yung ipapaship ko ngayon, mga ka-backyard. Itong isang to, no? Ayan, kung mapapansin nyo, isang tray lang po yan, mga ka-backyard. Ayan yung itsura niya. Ayan. Pasilip ko lang naman po. Then, ito mga ka-backyard, kung mapapansin nyo, iba yung design niya. Ayan o. Yung kanyang thermostat ay nasa gilid. Ayan. Ipapasilip ko sa inyo yan, no? Bagong design natin yan mga ka-backyard na incubator. Mas madaming capacity. At sa susunod na video ko, ipapasilip ko sa inyo yung loob niya, no? So, sa ngayon, ito muna. Ito po yung ipapaship ko. So, kaya nagmamadali ako ngayon mga ka-backyard kasi baka maabutan ako ng cut-off at baka maabutan din ako ng ulan, no? Kaya, ayan, 60 to 80 capacity na itlog, depende sa ilalagay nyo. At, ayan, no? 1 tray incubator.
Yan lamang po sa ngayon mga ka-backyard, at sa lahat po ng gusto magpagawa or umorder ng ating incubator, direct message nyo lang po ako sa ating Facebook page, Ka-Backyard Official mga ka-backyard, at dun po kayo mag-message sa mga gusto pong mag-inquire sa incubator natin, no? So yan mga ka-backyard, at yun lamang po sa ngayon, at happy breeding and happy farming po sa ating lahat.